tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Nabasted ang beauty ko ng type kong lalaki. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Matagal na akong subscriber sa YouTube page ninyo. Itago nyo na lang ako sa pangalang Kathy. At ito, ang aking secret file. Isa akong cabin crew sa isang international airline. Single ako, and I've never been married. Wala rin akong anak. Madalas kong naririnig yung word na integrity. And from that, ako ang taga-test ng integrity ng mga nanliligaw sa mga nasa circle of friends ko. Yes, you can say I'm good at flirting. And most of the time, napapasakay ko ang mga lalaki. At naibubunyag namin ang kanilang pagiging dishonest. My best friend, na itago natin sa pangalang Ria, has a college friend. Isang guy na itago natin sa pangalang Mr. Integrity. Mr. Integrity is a clinical lab scientist sa isang national agency sa United States. Hindi naman siya super gwapo pero matangkad. Clean looking. Mukha siyang daddy sa isang K-drama. And yes, napagkamalan kong isa siyang Koreano. But the most noticeable thing kay Mr. Integrity ay yung dating niya. Even yung mga gay na kaibigan ko, napansin din nila yun sa kanya. Nakakasama ko lang si Mr. Integrity kapag nauwi siya rito sa Pilipinas. He visits 1 or 2 times a year. Meron din siyang mga negosyo rito at mga property na pinaparentahan sa isang online booking app. Usually, kapag nagkikita sila ni Ria, nakakasama namin siya, pati yung mga gay friend namin. Masarap ka-bonding si Mr. Integrity kasi siya yung laging taya. Even his jokes are all funny, kahit medyo may borderline na sa pagkabastos. Then one night, nag-text si Ria sa akin. Sabi niya, kararating lang daw dito ni Mr. Integrity. He wants to hang out, kumain, manood ng live performance ng Ben & Ben. Total, may ibang lakad ngayon yung husband niya. Gusto ko raw bang sumama? Sabi ko, yes, sure. Tas nag-request si Ria na magsuot ako ng something sexy. Pero hindi naman yung mukhang pang pok-pok. Then nung nasa venue na kami, nakikita ko na panay tingin sa akin ni Mr. Integrity. So, sinimulan ko na naman yung flirting games ko with him. Panay alok naman siya sa akin ng mixed drinks na para bang sinasadya niya na malasing ako. Then after ng concert, nabanggit sa akin ni Ria na naka-check-in si Mr. Integrity sa isang sikat at mamahaling resort hotel na malapit lang sa venue. Biro pa ni Ria, hindi pa raw siya nakakapasok sa mga ganong klaseng hotel. So sagot ni Mr. Integrity, di punta tayo. So yun na. On the way to the resort, doon ko na naramdaman yung pagkalasing ko. Inakbayan ako ni Mr. Integrity
at tinulungan niya ako hanggang sa kwarto niya. Noong nasa room na niya kami, iniupo niya ako sa isang magandang leather sofa at binigyan niya ako ng malamig na tubig para mahimasmasan ako ng konti. Gusto rin kasi niyang makita yung bed na sinasabi ni Ria na napakalaki raw. Sa puntong yun, naglasing-lasingan niya ako. Naglakad ako papunta sa kanila at dahil medyo hilo pa ako, napahiga ako sa bed. And I remember, sabi ni Ria sa akin, "Ano, uwi na tayo? Mag-book na ako ng ride?" "Uy, kaya mo pa bang maglakad hanggang sa lobby?" Sabi ko sa kanya, "Hindi mo pwedeng dito na lang tayo magpalipas ng gabi? Na 3 tayong magkakasama?" Sumagot si Ria, "Gaga ka girl, gusto mo bang katayin ako ng mister ko pag uwi?" Then sumagot din si Mr. Integrity. Sabi niya, "It's okay Ria, safe naman dito si Cathy. Don't worry, ako nang bahala sa kanya." Bago lumabas ng room si Mr. Integrity para ihatid sa lobby si Ria para umuwi, na-feel ko yung kamay niya na humawak sa legs ko. Tsaka niya tinanggal yung suot kong shoes at ipinasok niya ako sa kumot. Naisip ko at that point, nako, pagbalik ni Mr. Integrity sa room niya, may mangyayari na sa aming dalawa. Tas eto na nga, bumalik na si Mr. Integrity pagkatapos niyang ihatid si Ria sa lobby. DJ Rocky and DJ Jello. Honestly, hindi ko talaga in-expect yung sumunod na ginawa ni Mr. Integrity. DJ Rocky and DJ Jello, eto na nga. Nagbihis siya ng damit at saka pinatay ang ilaw. Yes, nagpatay ng ilaw at natulog sa couch. Ano ba yan? In-expect ko pa namang tatabihan niya ako pero yun lang talaga yung ginawa niya. Nagbihis, nag-switch off ng ilaw at natulog. Wow! Ako naman, nagising na ako kinabukasan, bandang 11:30 a.m. na. Nag-iwan si Mr. Integrity ng isang note doon sa may bathroom. Katabi ang isang unopened toothbrush at toothpaste. Nakasaad doon sa note ang isang cellphone number, tapos may nakaquote na sentence na kung gising ka na, give me a call. So yun, tinawagan ko siya. Unang tanong niya sa akin kung gutom na raw ba ako. Sabi ko oo. Then sumagot siya na just give me few minutes. Habang nag-aantay ako, nag-shower ako, ginamit ko yung bathrobe dun sa room, and then paglabas ko ng bathroom, nandun na si Mr. Integrity sa living room. May dalang 2 cups of coffee, bukas ang mga kurtina, overlooking Manila Bay. Sosyal! Sabi niya, nag-order siya. So habang kumakain kami, naisip ko na this may be the most romantic date I have ever had. Alam mo yun, para akong nasa pelikula, tapos may guy na nakaupo sa tabi ko, naka-long sleeves at super bango pa ng kolonya. And then, naglakas loob akong magtanong kay Mr. Integrity. Sabi ko, "Do you like me?" Tiningnan niya ako sa mga mata ko at sabi niya, "Hindi pwede. May asawa at 2 anak ako." DJ Rocky at DJ Jello, first time kong na-feel na para bang may sumaksak sa akin. Maybe wala pang nakapagsabi sa akin ng ganun before, or dahil nahanap ko na yung lalaking hinahanap ko pero may pamilya na pala. Habang nasa ride ako pa uwi sa kondo ko, naisip ko yung word na integrity. And for the very first time, naisip ko na eto na yata yun. Siya na yun. Siya na yung living embodiment ng salitang integrity.
Naikwento ko kay Ria yung araw na yun. Kung ano pang mga nalaman ko kay Mr. Integrity. Sabi niya may hinala siya. Pero naisip niya na wala namang suot na wedding ring si Mr. Integrity. At hindi niya kasamang umuwi ng Pilipinas yung wife niya. Na baka hiwalay na sila. Nalaman ko rin na hindi pala Pilipina yung asawa niya. Honestly, DJ Rocky and DJ Jello, naguguluhan ako kasi alam mo yun, bakit ako nasasaktan kung hindi naman naging kami? Or baka hindi ko lang matanggap na nabasted ako ni Mr. Integrity. Isa sa mga nasabi niya na tumatak sa utak ko ay eto. Trust is like a paper. Once it is crumpled, it cannot be perfect again. Yung araw na yun naisip ko na the more I get to know him, the more akong nai-inlove sa kanya. Sa talino niya, sa honesty niya. Wow! May mga lalaki pa palang may integridad. Just wow! Hanggang ngayon, nakaka-hangout ko pa rin naman siya kapag nauwi siya rito sa Pilipinas. And I pray na one day, makahanap na rin ako ng someone na tulad niya. Yun lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Salamat sa pagbabasa ng story ko. Muli, ako si Kathy. At ito, ang aking secret file.